Hi, good afternoon everybody. So, kanina pa ako nagising kapag kuskus na ako ng CR. Kapag ayos ako ng lababo, pero hindi ko alam kung anong kakainin ko. Hindi ko alam kung anong... Though may ulam naman, I have chicken here. Natira namin kagabi. Siguro yun na lang. Meron pa naman akong bayabas dito mula sa tita ko. Dali. How's your day? Hi Marisol Ibanez, how are you? Bakit parang wala lumalabas? Ayun. Kamusta kayong lahat? Comment down below, ano ba ulam nyo? Tingnan natin, baka may maisip ako mula sa inyo dyan. Comment nyo kung anong ulam nyo. Isa sa mga struggle ng mga magulang yan, higit lalo ng mga nanay, mag-isip ko anong uulamin, papaulam sa pamilya. Hi, Bayman, Edna, Lilian, Marisol, hello. Ate Lilian, hello. I was really thinking kung anong uulamin. Tingnan na naman ako, ano. May tinapa, oh my God, Romelo. Janet Lopez. Ano pa? Lalo niyo ako tinatakam. Sinigang. Sinigang na. Plano ko mag-Christmas decor. Tilapia at gulay. Next week, JM. Jocelyn Ordenisa, hello. Isabel, Sumera, nilagang buntot ng bawal. Mami Maria, hi. Ma, hindi ba ako makain? Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Mami. Mami G. Thank you, JM. Mary Grace Cosa. Mirasol Macaraegelo. Bayabas. Italina. Wala ko pang sinigang. This is bayabas mula sa garden sa talim ng tita Mirna Villanueva ko. Italina, pahinga ko pang sinigang. Magde-decor din kasi ako ngayon. Mary Grace Casa. Anong ginagawa mo, Mami G?
Kilantang ani next week. Hindi ko alam, hindi pa naman ako nagugutom, pero hindi ko alam kasi gusto kong kainin. Arcel Ablanque. Alam nyo ba na ang bayabas ay mayaman din daw ito sa vitamin C? Ang mga prutas, ito ang isa sa pinakamayaman na vitamin C. Arcel Ablanque. Jocelyn Cadot, hello. Gonzales Leon Rigor, nakabalik na po ako. Yes, Mami. Totoo, Mami G. Si Mami Maria Gabales. Gandang tanghali, Divina Malyari, Justin Lubguban. Alam mo, Mami, parang feeling ko ang dami natin, kung nakaupo na tayo, ang dami natin pagkakwento, ano? Bale, sa next vacation mo, sulitin natin. Magkita tayo, ah. Kaya alam, baka mamaya nag-delay lang yung oras ng bakasyon mo, sayang. Siyempre, dapat you should spend more time with your family. At iba ni sabi kong musta? Ano mga prutas yung pwedeng kainin pati balat? Comment na kayo. Pero hindi siya maasim. Happy tanghali, Ate Juby Boy ko. Elsie Gabriel, hello. Hindi ko talaga alam. Ang kakainin ko. Mansanas. Ano pa? Ano mga prutas na pwedeng kainin pati balat? Bayabas. Ito ang bayabas. Apple. Ano pa? Sabi ni Mary Grace ko sa Apple. English naman sa kanya. Kay Mylene Tagalog. Ubas. Yes. Kiko. Ano pa? Hilaw na mangga. Pwede. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Yung iba ganun no? Kaya kain din yung mangga. Rihanna! Ayan ka Rayton? Ha? Ano mga cherry, ang social naman. Ang social naman ng cherry. Siniguelas, correct. Oh, namiss ko yun. Ay, may tanim ako nun. Siniguelas sa farm namin. Meron ako nun. Son, kunin nyo nga yung mga Christmas decor sa taas. Yan? Oh. Great. Side-eye na. Ay, sarado ba? Oh, okay na to. Kunin nyo. Kailangan mo.
yung isang araw. Pero malis din ako. Kagabi. Balimbing. Strawberry. Yes. Pipino. Pwede, correct. Ay, upuan o. Yung mga wala pa. Dito si, ano yung picture eh. Alisin mo muna. Lahat ng Christmas decor, ha? Ay, sige ko to. Kumain na kayo? Tapos na ito. Kasi yung mga ano, food box. Ngayon, no? Star fruit. Nakain ba yung balot ng star fruit? Hi CJ! Shoutout sa iyo at sa mga tauhan mo dyan sa site. Asa ka ba? Ay, nasa Labotas ka ngayon, no? Go! Work, work, work! Para after 5 days, bakasyon, bakasyon, bakasyon. Ganun. Ano mo nga yan? Kaya kumakain ng mga, ano yun? Kaning ngipin. Gawin na pala. Kala ko pang ito. Ha? Alauna na pala. Kala mo kayo pa. Ay! Dami mong alam. Sarap mong itumba. Blueberries. Ano, lahat ba ng berries? Mier. Okay lang naman. Ilang ano ba yun? Ito bakla pala. Ilang box ba yun? Hindi pala. Tignan mo lahat kung nasaan. Lalakarin ko tumutong dito sa akin. Ako ba sa akin? Dito ba yun? Mundo na yun. Hindi dapat ginawa mo na ano yan eh. Patungan dyan eh. Ito tukod? Hindi, yung parang hagdan. Diyan ba? Di sa gilid ng pader. Ay ka? Hindi, gumawa na ng hagdan. Hagdan, gumawa na lang. Hindi yung nakakabit lang siya. Para ako sa gumiti siya iba. Sa akin yung palamba. Matatanggal. Bibili na nga lang tayo. Nagbalik ko. Kasi nandun po sa taas yung mga gamit ko ng yun o, yung mga Christmas decor ko nandyan sa ano. Napakuha ko sa kanila. Dito ako sa baliya. Alam ka na sa madikat eh. Iya. Kaya ano pa ba? Tigas-tigas mo. Tututo lang yung malambot. Dami mong alam, Koreano. Ayan, yung nasa ibabaw. Christmas decor yan, di ba? Yan muna. Hindi, baba ka lang tapos magawag. Nagleto ah. Ah, sige, baba mo na lahat. Kasi, yung mga damit ni mama pala dyan, i-dispose ko na. Okay. Okay. Hi, Ate Leticia Nabal. Yawa. Yung mga casual dress. Ha? Casual dress. Ano? Mga casual dress. Baba ka na rin? Pwede. Yeah, okay ah. Ha? Kor, wala na ya. Sige, sige. Hindi angat mo din. Kung bitawan sa na. Sige, sabihin ko bitawan na. Sige. Bitawan ka? Sige. Baga! Gago! Tumatayo. Taon.
Kung mas malaki yung pinatong mas maliit. May ka talaga sa mga big ko rin. Hi, ate! Bigat ang puta. Hindi, ano mo kasi anawa kasi gitna. I-balance mo. Okay. Okay. Idikit mo sa pader. Hindi pwede, madudulas to. Okay. Dako na. Ano, tatay ako dito ah. Natay ka bigla. Ayan, o, iabot mo muna kasi yung... Oo. Hindi ko ba nagamit ko, tapos nagkaganito. Ito yung aking Belen. Hi, Rowella. Wala. Dali lang. Ang lalo sira. Ay, grabe. Ah. Uy, sira, uy! Dahan-dahan siya. Nawa ka niya. Buka. Wala na yung Christmas tree. May ilaw pa kaya? Tinesting na ba ito? Tinesting na ito. May ilaw? Kasi mo ulit, baka may... Ito yung nabili ko sa Pampanga. Hi, Net Mayornita ng Santa Cruz na wala. Yan mo nga. Yun siya. Yung dilim. Testing ko kung may ilaw ko siya. Ito ko. Mabigat yan. Hindi naman. Pero ano pa rin. Bigyan mo ko yung buong pwersa. Tama. Yan, may ilaw pa siya. Ayan, saan? Maras. Dito ba? Pinakabuha. Diba? Sabi, tatalo na ako dito. Ayusin natin siya para malinis. Tay, alam ba to? Oo, labangan ko yun. Ah! Tubig ka dyan, sir. Lumulubog na pala yan. Hindi. Pagkatalo ko, biguyo ko ako. Alalayan mo lang. Uy! Lakas! Wow. Ha! Mi Gutierrez, hello. So, mag-aayos ako ng mga damit. Actually, magbabawas ako ng mga gamit. Tingnan natin kung ano yung mga gamit na pwede na. Ay, Sean, makakabit mo ba itong mga picture? Ay, bili ka pala ng boss stick. Ano yung picture? Basta dito yung TV, ah. Ang ganyan.
Doon lang yung picture. May sabitan siya. Pako. Hindi, bili ka na lang ng Bostik. Bostik. Alam mo yung Bostik? Bostik na bulgasin? Hindi, Bostik siya na dali lang mga ma'am siya. Pero alam nga ano yung cellphone ko. Sa hardware yun mo. Pandikit siya sa ano? Bostik ang pader. Pader. Yes, ano? Okay. Ba't ito tinanggal? Natanggal mo. Ay, no, Hindi nabasag. buti hindi. Nakita agad mo yun. Yung bag ko nandito sa likod ng una niya. Dapat talaga boss. Kasi, inaano ko na rin yung mga sabi ko nung boss. Medyo malaki-laki na. Last money. Then, yun na. Gago. Gago. Catherine Salva, hello. Salamat. Mga red. Uy, dito ka muna, ano? Tulungan mo ko dito sa lansa. Ito ba? Something. Dito. Hindi pinunasan, no? Kulasan ko muna. Wala, oh. Masaan tayo kung ako mo? Hindi, ilabas natin, hugasan sa labas. Kasi ayos yung mga damit. Ilabas mo yan. Sa labas kayo? Hindi, dyan lang. Na. Buksan mo muna. Alis. Mga damit po ng mama ko. Ano ba yan? Iyan, ano ko ako? Mga damit ng mama ko dito. Okay. So, i-release ko na siya. Ito, sabi. Binibili ko sa kanya yung terno. Oh, mother. Na, pagdamit ang mama ko. Kaya ka natatalo eh. Ako yan na pilay. Napilay. Di marunong Koreano. Ang favorite niyang panlakad to. Gusto niya lagi pag magsisimba kami. Pag
Ay, no. Oh. May mga terno ito. Mga damit ng terno. Hindi niyo ano tayo. Yung Christmas tree. Ay, saan? Ano nga? Ano doon sa labas? Yung box na tayo. Oo. Yan ba? Ayan yung lahat ng sister ko. Hello po. Pasensya na. Emotional na naman ako. Para mapigilan. Ayan pala. Napasamba naman ko yung nakalipas. Lagay mo ito sa pit. Alisin mo yung ano. Ito ilagay. Nagde-decor pa rin ako. Hindi, okay na yun. Kapag mo ng laptop. Hanap ako na ibang paglalagyan mo. Sa labas. Para hindi na kumalat. Tanggalin mo sa plastic. Oh. Mga panlakad na ito. Pagsimba niya. Ay, hindi akin ito. Alis mo yung green na yun. May sabitan ba yan? Wala. Ay! Wala yata rin. Ganyan tayo. Sige, sarap yung pinto. Diba? Lahat may tali. Naliyan ko na lang tayo. Para maibaba ng kaunti. Let! Eternity.
gamit ng mama ko. So, lahat ng po, pamimigay ko na mga gamit, mga damit niya para mapakinabangan pa ng iba. Balik na lang po ako mamaya. Bye-bye!